So guys, tayo na lang po yung batch na akin ng Batanes. Wala na iba, wala na tayong kahalo. So ito po yung papunta ng Lighthouse, ito yung papunta ng Batanes of the East. So idadala ho namin kayo sa Batanes of the East kasi po ito yung pinaka-main highlight ng tour natin. Itong Batanes. So yung Lighthouse then Mountain View, ito po yung pinakamagandang spot. Kaya dito na po namin kayo dadala para just in case lang na hindi natin mapuntahan yung Lighthouse, napuntahan na po natin yung pinakamaganda. At the same view lang po, mas maganda lang to. So yung Lighthouse po namin, yung tower, baka in-expect nyo po nakakitan. So hindi na po siya nakakitan yung tower. So ito na nga mga S-Friend, marahil isa ito sa hindi ko makakalimutan na trip. Alam mo kung bakit? So ito na nga mga S-Friend, marahil isa ito sa hindi ko makakalimutan na trip sa paggawa namin ng vlog. Lalo na syempre, itong Aurora o Dingalan Aurora na pupuntahan namin ngayon ay tinaguri ang Batanes of the East. Kung bakit siya tinawag na Batanes of the East, nako alamin at silipin natin. Huwag ka na rin masyado mabilib sapagkat ang naririnig mo ngayon ay voice over lamang. So guys, Batanes po muna tayo, no? Yes. Okay. Kung bakit hindi ko siya makakalimutan ng gusto talaga mga S-Friend, lalo na kasi nung nagsimula na kami ng paakyat patungo doon sana sa Lighthouse pero mas pinili na lang doon sa Mountain View. Bukod kasi sa sinabi nilang ang trail paakyat doon sa Mountain View ay pabebe trail lang, as in madali lang, ay ganito ang nadatnan namin. So umpisa pa lang nakakaramdam na talaga ako ng kalbaryo. Sabi pa baby trail. Busit na pa baby trail to. Putik. Ang putik. May nakakapagpadulas pa dito eh. Ang putik. Ox lang. Madulas lang kasi. Ayun. Grabe, sabi mo malapit na ha. Malapit na. Sandali, sandali. Sige lang. Nagana lang, tiyempo lang ako. Adventure. Pero hindi ko inaasahan na ganito. Ang pinaka-challenge lang kasi dito mga S-Friend, yung madulas ang daan. Shit, ano ba itong nahawakan ko? Yuck! Madulas ang daan, basa pa yung sandals ko dahil lumusong kami kanina sa dagat. Pero sabi ni Kuyang Tour Guide, malapit na daw. Ewan na. Dito ko talaga napatunayan na minsan kailangan mo talaga ng challenge bago mo marating yung pinaka-plakadong part. At dahil nga, medyo ayoko namang maging cause of delay nung aking mga kasama sa grupo, pinauna ko na silang lahat dahil excited naman sila, kaya sige na, mauna na kayo. Kayang-kaya ko to, promise. Sanay naman ako mag-isa. That's naman. Sa katunayan, S-Friend, ako na lang talaga ang naiwan dyan sa trail dahil dinadahan-dahan ko, lalo pa talagang hingal na ako niyan. Aaminin ko na. Patuloy naman ako inaalalayan ng tour guide at ang lagi kong tanong sa kanya ay kung malapit na. Siyempre, isasagot mo malapit na para magkaroon na talaga ako ng pag-asa na malapit na. Pero hindi pa pala. Hanggang sa eto na.
Grabe. Sa kabila ng paghihirap ng maikling trail na yon mga S-friend, nako, rewarding naman yung makikita mo sa taas. Sa ilang minuto na pagtambay namin doon, may isang bagay lang ako na-realize mga S-friend. Ito sana yung wag siyang tawagin na Batanes of the East. Alam mo kung bakit? Kasi iba ang Batanes, iba ang Dingalan Aurora, at masasabi ko talaga na meron silang uniqueness. At kung ako lang ang masusunod, tama lang talaga na hindi siya tawagin na Batanes of the East. Dahil bukod sa may kanya-kanya silang ganda o kanya-kanyang ipinagmamalaking tanawin para sa mga katulad naming turista, ang pangit naman kasi na parang tatawagin mo siyang ganyan na parang ang lalabas second option mo lang siya. Kumbaga, ibig ko lang sabihin, second option in a sense na mas dihamak na talagang popular ang Batanes. At isa yan talaga sa mga bucket list ko. Alam mo naman sa panahon ngayon, mahirap maging second option. Mahirap pumangalawa. Wow! Pugot. Pero kidding aside mga S-friend, totoo yon. Kung tatawagin pa natin na Batanes of the East ang Dingalan, para mo na rin sinabing dito na lang tayo kasi hindi tayo makarating ng Batanes. Meron siyang ibang ibubuga. Sa ganda ng tanawin, marerelax kang talaga. Kahit gaano kainit yung panahon nung umakyat kami dyan, ang ganda. Refreshing kumbaga. O diba parang documentary?